nandito kila Wawa kasi magpa-check up si Hugo. Hey! Hi guys! Happy Saturday! So hindi kami ngayon pupunta ng BGC. Ala! He broke the scotch tape! Dahil, yun nga, papacheck up namin si Hugo. Ha? Although wala naman siyang lagnat na. Pero sa gabi kasi siya nilalagnat. So, we decided na dalingan namin siya sa pedia para o sa doctor para naman ma-assess ko anong kailangan yung concern. Kasi nga, di ba, every night kami nahihirapan, kami nakakatulog. Then, syempre, pinagbantayan namin si Hugo. So, update ko na lang kayo. Later. Kami na po siya kalawa. Ay! Wait! Bye, buddy! See you later! You wait for daddy there! I'll miss you! Ay, Kuya Yugo will miss you. Ay sus. Yeah, I'll go there. Where's the boy? Love you, son. Magpasalamat sa aming kapitbahay before na si Ate City kasi siya yung nag-recommend. Magaling yung pedia na to, in fairness. Actually, wala talagang pedia na talagang loyal si Hugo kasi thank God talaga for 5 years. Wala naman talaga siya talagang sakit. So, hindi talaga siya suhay ng mga ganito. So, ayun, buti na lang. Nakita ko kasi na tapad doon ang jokwa niya na doon. Lying something. Dyan sa liban ng kanan. Tapat ang joke. So, ito, yung mga times na pandemic or something, syempre laging, kasi may allergic rhinitis nga siya, diba? Ayun, ano lang siya, online consultation sa mga allergies lang niya. So, dito lang, dito lang. So, ayun, thank you so much. Wait, sabi yung joke pan. Mom, remember last number? Tapat doon ang joke pan eh. Parang doon yung joke one, lagpas na tayo. Wait, naliligaw kami guys. So, nakita ko naman na sobrang lala ng allergies ni Hugo before. Napagaling niya through online. So, ngayon may ikakonsult kami. Sabi ko, mag-stick na lang kami sa kanya. So, tsaka ano naman, so mabait naman siya. And yun, yung online nag-ano kami, nag-video call kami, ganyan. So, masabi ko na okay siya. Ang name niya is Jane. So, yun lang, babalitaan ko kayo kung ano magiging ano ulit. Ayun, ito. Santo Niño de Molino. Ayan, may pila lang. Santo Niño de Molino ba yun? Oo. Yay! Very convenient pala. May pops na yun pala sila dito. Pero loyal ako kay Ann. Ano, one companion per one patient policy. Ito muna kami guys sa Jokwan. So, yung top silog dito eh. Ayun, kumakain pa daw si Doc. So, kasi 12 nga naman kami muna. Pero 12 to 11 to 5 siya. Ayun, 12:15 kami dumating. So, sabi namin kain muna kami kasi may joke pa naman dito. Habang while waiting, pangalawa daw kami, kain muna. Yan yung food namin. Oh, that's chili. Classic. Sarap, the best talaga to. Best in. Grabe sa, imagine yun, nagulat ako sa halagang 300 pesos, ito na yung meal namin, tatlo na kami. Pag nasa BGC kami, grabe. Not that, no? Pero kasi, doon naman, comfort naman yung binabiyara mo doon. Pero kasi, kung talagang, di ba, tipid mode, ayun talaga, may sa gilid naman, meron naman mga ganda, masarap, busog ka na rin naman, di ba? Nala, na-compare ko lang. Grabe, ang sarap. So, sa 90 pesos, busog na busog na ako. Pero pala, bago tayo umalis, yun na lang tayo yung sa kumakain. No? Pero kasi minsan nakaka-crave naman talaga yung mga pepper. Pero once in a while, pero ang isipin mo, mas weird food pa talaga. So, ayun na. Wala lang. And yung Jokwan dito, guys. Sobrang classic talaga. When mommy and daddy were just students before, we don't have money, we're getting money. We don't have enough money. You know, at that time I don't have work yet. Mommy doesn't have work, we're still students like you. But we don't have money, we only have baon. Only Lolo and Lola and Wawa's are giving us money. So we don't have money, we only eat here. That's why you should be grateful, Yugo, even if it's a lot of rice or it's gold, it's okay. It's you should be grateful because we can afford not to buy whatever we want to eat here.
na. Okay, sorry. Makita niya. Makita niya tuloy. GGG. Walang, walang problema. Malakas po siya eh. Kaya nga lang, yun na nga. Yun sa gabi. Wala. Tapos yung upo. Ay, ay, hindi siya hirap huminga. Wala po. Sabi niya okay siya eh. May appetite. Alakas po kumain. Buti naman. Opo, ayan. Inhale. Just normal, okay? Just normal. Don't be so OA. Don't exaggerate. Okay. Normal. Breathe in. Then out. That's the exhale. Okay, try guys. Kaya reset na ako ng tibali. Para hindi na kayo pabalik. Sige, Doc. Opo. Kasi kung yan yung mga allergic na yan, aso kayo parang may asma. Mag-tumulong niya ka-agod sila. Or Doc, name yung lang sa akin ngayon. Okay. O, hot. Basta just in case na mag-fever. Na mag-fever, i-antibiotic ko na rin po. Bili na rin ako ng ilang pieces muna, Doc, no? Huwag na muna. Ah, sige, sige. Basta meron na ako po. Sige po. Pag-numon niyo po ba, Doc? Ano po yung mga usual na signs po na meron siya na? Kaya, fever na hindi nawawala. Okay. Tapos, yung ubo, hindi nawawala rin. Hindi naman siya yung ubo eh. Oh, kaya nga eh. Pero yun, Doc, ngayon, wala. Wala siya ubo. Kaya lang ang concern ko kasi, bakit lalagnat pa rin siya sa bakit? Yun nga po, Doc. Kasi kung yan ay viral, 3 days lang, 3 days, 4 days, wala na. Sa bagay, pang third day na lang ngayon eh. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ano? Count ng Wednesday ng gabi. Wednesday, Thursday, Friday. Oo. Oh, oh. Nalagnat pa siya kung mamayang gabi, 4 days. Oh, 4 days na. Kasi kung viral yan, mawala na. Kasi nag-work na ako ni Doc. Nagto-39 siya, pero kumakanta. Ang lakas na eh. Tapos sabi namin, sabi nga po namin, may masakit ba sa'yo? Head mo, nakakamit. Okay naman daw po siya. Sabi niya, why you keep on asking? Siyempre. Pero ganda, don't ask it. Yes, Doc. Mga bata kasi hindi naman sila. Minsan takot lang, minsan takot lang yan. Kasi baka sabihin, mag-hospital. Yes, Doc, concern ko rin po yung, ayan po, o yung sa, ano niya, kasi kati-kati niya yan, lumalaki. Kumakat. May cream po ba para dyan? Nilagyan ko na ng alcohol yan kanina eh. Sige, umasataan na lang kita. Sige po. Parang nagsugat-sugat. Kasi po, kinakamot ka. Ginagano-gano yun doon, binabakbak niyan kanina. Don't do it, okay? If you're doing a gait check, ito sino how to spit your phlegm. Pag ganyang age talaga, magpaganda yan. At least hindi sila yung sabihin nang naglulunok or kaya natin yung plema. Kasi pag natira yung plema sa ganun din. Sa respiratory tract, mas prone sila sa mga pneumonia. Pag rin naglalabas, marunong. Mas okay. Kaya kailangan ilabas yun. Virus. Kaya masabi ko nga po, Doc, wala talaga kami, ano, yung parang pedia talaga. Kasi hindi naman po talaga yung sakitin ever since. So, buti nga, nakilala ko si City kasi grabe yung nangyari sa anak niya. Pinupost niya, napapagaling niyo. Simula ito mong ganis Gabi. Pag-uwi niya po sa school. Ito sa school na kung eh. Kaya ganun din. Diba? Sa school. Kasi malakas. Tsaka, Doc. Eh, yun. Pinapapasok nila minsan. Sabi ko sa school eh. Saka na sinundo ko po siya ng Wednesday. Wala kang ibang pinuntahan. Bahay na. Tapos, nung gabi sabi niya po, I'm so sleepy. Natinginan kami dalawa. Hindi naman normal na inaantok siya. Kasi na, yun na. Eh, kahit naman tagta-39.5 na, lakas-lakas kumakanta-kanta pag kami nag-worry na, you go sleep na. Buti na lang, 12 po talaga. Kaya ako yung yellow. Ayun, effective yun daw. Ginagawa niya, nag-yellow siya. Huwag lang sobrang lamig, baka mag-chill. So, at least, Warm. Hindi ko yung spit na, kapat aso dito. Buti nga po, masyaga po siyang mag-yellow-yellow. Kasi po ako yung papachat up ko yan agad, Doc. Alam mo naman, Doc, kahit paano may first aid tayo. Doc, para sa hospital na siguro kami kung... Okay, bye! Thank God that wala namang masyadong problema. Siguro nga nakukuha lang talaga ito sa school. School yan, malamang. Ay, kasi... yung iba nababasa ko rin naman kasi isa katulad isang parent doon may tonsillitis yung anak niya, may sipon daw pero wala naman daw lagnat pero willing pa daw pumasok, pinapasok pa talaga. So, 'di ba, sana maging responsible. Maging responsible naman tayo mga parents. Hindi naman 'yan ano eh. Alam natin na gusto natin mag-goal naman or gusto naman mag-aral mabuti ang anak natin pero huwag natin i-sacrifice, di ba? Kasi yung mga honor-honor niya, kung inahabol mo maging honor yung anak natin, it will, ano eh, di ba?
ay nako, pero mag, 'di ba, maging responsible tayo pag health na 'yung pinag-uusapan kasi bali wala rin talaga. Mom, ay nako, yes, my love. All to you, as you know, suspect of something in body. Ah, let's check, okay. Because you need to buy slippers. I mean, you need to buy your new slippers. Hugo, your slippers are so dugyot na because of body, remember? Remember how dugyot your slippers are? So we need to buy a new one. Daddy, give me a slipper. Ano, ano, it'll be the one. Hugo, huh? It'll be the one. Huh? Who? We don't know your size, Hugo. Should come with us and remember. What? So bito. You're always saying that. Thank you. Oh, it's okay there. Oh, dyan na lang. Oh, dun pa. Ayaw mo dun? Kahit hanggang dyan sa may yellow, mabibili muna si Daddy ng a Woozy. Oh, ako na lang yung one? Oo. Okay. Nakalimutan ko yung lipstick ko, nakakaloka. Anyway, yun, buti naman, at least clear naman si Hugo, well, clear yung lungs niya. Talagang naanuhanan talaga siya ng virus siguro sa school kasi doon nga nag-start kasi wala akong pinuntahan eh. So, ayun, pahinga mo na siya until tomorrow, hindi muna kayo magsisimba. Dahil kailangan talaga ng rest. Ngayon lang din talaga. Pero tingnan nyo naman to, oh. Parang wala lang, oh. Aray, aray, aray. Parang wala lang, di ba? 25K down payment. Aray, Kuya Go. Ay, naku. Pero kahit hyper siya na ganyan, kailangan pa rin niya mag-rest. Hindi niya kami madadala sa mga. Oo, hindi niya ako. Kasi kailangan talaga pa rin. So, ayun lang. Mamayang gabi, tingnan mo. Ewan ko dyan. Kailangan tayo kumakain na kaya body kit. Ang dugit na ng mga slippers niya dahil kay body na nare-reach kasi. Ayan o, nasira na. It's okay, you don't need to bring that. That's by anyone. It's okay. By any water there. Or you want, ah, yeah, sige go. Kanina ba lang ang pagligo ko, super lang. Mag-saw na kaganito ako. Yung pala ang inat. Yikes, but okay. Kasi pupunta kay mamaya lang. Saan ba na pupunta later, Dad? Crossing cafe, baka malamig doon. Kaya okay na rin yan. Lamigin kasi ako, lalo na nung nag-lose ako ng weight. Ay, oo. Pag 1 year old na si Buddy, magpapag-great image kami. Okay? Cue me and Buddy. No? Ayan. Punta mo tayong gap star, Dad. Okay, go! Okay, go. Lakas na sa water, eh. That's why your phlegm is coming out. Ba't naman malagay niya? Si Daddy na mamagnet natin sa pet shop. Ha? Na mamagnet, ano? That's your body. Ayun. So, kasi nga talaga. So, ayun, naki-lipstick na ako sa Maybelline. So, ito yung napili ko. Number 80. Sana siya matanggal. Sabi ko yung mag-ama ko. Wait lang. Tumitingin kami ng chain. Sabi, tumitingin ako ng silver chain, my dog chain. Kasi sabi sa kanil ko, Daddy, you don't like this one, the gold one. Ganda, I'm looking for a silver chain. Sabi ko, no, the gold is better. So when we go to BC, they'll think that we're rich. Loko ko talaga itong bad. No, it's not Sean. Where? I wanna see the chain. Then ask him the reason. Loko to. Yes. Which chain? Yes, sir, Bill. Which chain? Ah, that one. You like that for Dad? Yeah, I've been looking that Dad is rich. But we're not rich, Hugo, right? That's okay. They will say, oh, they have lots of money. This is true. It's not true. Look at this. If you put on Christmas, what, Hugo? I'm not saying so. I'm sorry. Oh, it's almost Christmas! Oh. It's almost Christmas, Hugo! So nice, no? Wow! Let's go! Pag mga bata ngayon, no, nakakainis lang. Minsan, hindi ko alam kung lahat naman ginagawa naman yung best namin ma-provide everything. But putting discomfort, nagre-reklamo yung mga bata. Kaya lagi naman, katulad niya, sabi niya, hindi daw siya comfortable. Eh. Isa ang liit-liit. Mm. Sabi ko, deal with it, Hugo. Wala, kailangan nyo lang talagang i-guide. Minsan, matutuwa ka ba na nabibigyan mo ng yung comfortable yung buhay nila? Or, ewan ko ba? kaya kailangan talagang i-remind sa kanila na maging grateful talaga sa lahat ng bagay. Yung mga simpleng bagay ngayon, kasi reklamo na, hindi katulad dati, di ba? Meron akong belt bag. So, then yung tissue. Sige, ganun mo na nga. Ibigay tayo ng ibang bag na ganyan pang ano talaga. Hindi. Check mo muna. Bili mo muna ng mga stuff. Parang hindi kasha masyadong maliit. Masyado ka excited eh.
sobrang excited. Bibili ng bagi pa nga alam kung gano'ng kalaki yung kainan, gano'ng kalaki yung tigilan mo dahil ilalabas mo. Oh. Yeah, I saw that. Ay, nako. But anyway, pupunta na kami ng... Saan na tayo? Cross, ano na tayo? Huh? Let us see. Yeah, I saw that. Si Buddy, eh. Tignan mo ginawa sa ulo na nilagay. Ayun ako, Yuko. Oh, take a picture. No, nandun. Ayan, tagpusa, ganyan. Gusto ko na mag-alaga ng malalaking pusa, kaya lang dagdag gastos na naman. Ako, nag-alaga na ako ng pusa. Ay, ako sa'yo. Ilap nga, eh. Yeah, shift to the white one. Yup, magka... Ah, 49 lang pala yan. Ilang taon ba siya pwede niyan? Ayun po, For how old? Pagkakanin na siya. There is product to for dogs, all breeds in 2 months and above. Ha? Halo na natin. 49 lang eh. Gastos pa siya. Ha? Konti lang. Pero baka ma-allergy pa siya na pag 6 months na nga lang. Wait. 2 months and above eh, oh. Fence, doon nakalagay. Ayan o, 2 months ago. What? I'll check if I have coins. Only 1 peso ha, because you're gonna... Ay, nako. Here. Okay, I'll give you 2. Yes. Pagpati pala, half lang. Pagpadalt, 1 full pouch. Ay, mag-isa ka na. Ito nga, meron o. Grabe. Double yung price o. Yeah. You know, organic. So, pwede na abil natin? Natural biology, may preservative and artificial. So, paano ang gagawin? Ipapakain sa kanila. Advisable na ba yan? Yeah, 2 months in a row. Pero baka mamaya mawala siya ng gana sa ano niya. Okay na, mahal-mahal. Dahil ko parang binili kanina. Yan sa mga... Ayan, kasi baka pag pinakain namin siya nito, maging pihika na siya pa nag 6 months old. Ito, oh, magkano yung milk? $1.99, Dad. Mas mahal yung milk dito. It is more fun, here or BGC? Ang garap mo na dito pag weekends kasi sobrang daming tao talaga. As in, pati parking, paglabas pa lang, ganyan. Grabe traffic dito. Pag di na nagbawi ng Espinos, parang ilang taon na ganito pa rin siya. Parang masayang worse pa nga ngayon. Imagine niyo from SM to Alabang, parang kung walang traffic, kaya ng 3 to 5 minutes. So, dahil sa traffic, that's more than that, grabe. Lapit-lapit lang. Ha? Oo nga, yun lang. Kaya natin lakarin po eh. Truth. Ngayon, grabe yun. Aesthetic lang daw. Kung worth it ba yung kapag yeah, aesthetics? Kasi makakaan yung mga looks talaga. sa outside eh. So, minsan, kagaganda Mary Grace, ang ganda-ganda, pero yung quality ng food. Hindi sa nagiging ano kami, mataas ang standard namin sa pagkain. Pero syempre, sa sobrang tagal namin nag-explore ng mga pagkain, guys. Kahit pa paano naman, alam niyo, nag-improve na rin naman talaga. Kaya, isa sa Mary Grace talaga yung masabi namin na binigyan namin 3 chances. Pero yung cakes nila, Sans Rival, okay. But other than that, like pasta, ganyan. Coffee sauce. Yung ano, yung pinaka-worst, yung sarap, yung ina-expect ko na parang sarap-sarap na TikTok. Hindi ko alam po dahil lang sa brunch na yun, pero wala talaga kalasa-lasang chocolate. So, na-disappoint talaga kami. So, ayun, so, tatry natin dito kung sa look lang basta maganda or sa... Bring your donut? Lang.
Meron sila dito ng mga classic carbonara. Ayan. Yung part na ba yan? Yung part na yan. Per order, $3.75. Baka yung itadry ko. So, ayan. Curious lang ako sa carbonara nila. Let's see if this will live the hype. Yeah, let's check. So talagang worth it ba yung price niya? Kasi matatry namin ito. Magkakompare natin kung worth it ba. Kasi syempre natin masisisi kasi inflation plus the... Okay, mataas na talaga. Mataas na kung maganda kasi yung place. Alright. We can stay naman anywhere, like for second or third round. Sorry? Ano lang pwede doon? Iba po yung different cafe, kasi sabi ko kayo. Ah, may iba ko lang cafe, hindi ko alam. Kaya ano lang. Ibang cafe yung Mexican and Spanish. Ah, Mexican and Spanish na doon. Okay, saan ako na dito? Naka-order na tayo eh. Diba yung nataas? Eh, ba't nakalagay crossing? Isa lang sila. Daddy, ano ba? Pero okay na rin. At least, ito yung pinaka-crossing cafe talaga. Ang mahal dito. Nabulat ako sa price. Pero wala. Check natin. Asan tayo upo? Wait, ha? Okay, sir. So, you stopped around the A-E. I see. Okay. Ito, second floor nila to, guys. Wait lang. At least, pakita natin yung difference. Pag may babalikan pa tayo dito, third floor mo na check natin yung difference. Check natin. Ano meron naman sila po ngayon? Oo nga, yung gusto mo order rin tayo. Paano, ay, mainit dito, daddy. Let's just check. Pero ito mo lang, tingnan natin. What? Nice, right? You got it. I think your mom can stop. Come on, you go. So coffee and food, wala naman silang pagkakaiba sa price. Sa baba. Ayun. Yeah. Anak namin, ang saya-saya, oh. Simple joys. What? Hindi pala simple, mahal daw. Come on na, come on na. Let's go to the second floor. So, yeah. That's King's Road there. Come on. Ayan, dito maganda yung kapag medyo, ano na. Party din. Maganda. Second floor, check natin. Oo. Pero yung price ng coffee and yung coffee sa baba, okay lang. Same lang. Sana naman masarap. Di ba kinakabahan ako? Bayad ako sa ilang tatlong orders sa 930. Oo naman. 180 lang sa Vicos Coffee. 200 plus. 245. Pero kasi, for its price and for the place naman, pwede kang ganun, di ba? Wala eh. At least pa-aray lang natin. Mom, you can see mountains. Really? Are you happy, Hugo? Yeah. Do you like the place that mommy and daddy is taking you? Yeah. Alright, ano pala guys, kung pumunta kayo dito, pwede kayo hanggang second floor, pero third floor, different, ano na yan, different bar na yun, or... Sa mga case. Yung parang maganda dun. Yeah. Dito kami nila, daddy. Ayan, dito kami. Ang ganda ng background, oh. Dito lang. Oh, meron pang free water, oh. Wow! You like it here? I'm gonna eat here. Because you ate already, right? Mom, all the first floors have eaten the first floor. Ang ganda ng background, oh. Kailan pa nagbablog ka. Yung background mo ganito. Ayun. At okay naman pala. Free. Parang tingnan mo yung background, ang ganda.
Mag-picture ka. Oo, ganda dito. Got unlimited water naman. Ayan. And then ito sa akin for sure. Ay, ito talaga kay Daddy pala to. Sa akin ito. And the carbonara. Look at this. Malaki yung kape niya. Ay, balik din. Sarap, sarap. Hindi namin mga servings kapag ganitong mga kape. Kapag super gutom ka. Kapag super gutom ka na naman, tapos malakas kang kumain, feeling ko, alam mo yan. I wanna try this. You go, pasta. It's a little bit of a carbonara. Sarap. Uy, buddy. Sino kami kila mama? Hello, napakain na yan. Good boy, buddy. So, ayun guys. 8 o'clock na at yung temperature ni Hugo, normal. Pero at least, meron lang naka-back up na tempra and antibiotics just in case na mag-up ulit yung fever niya. And sobrang the best yung lagoon dish share. Kasi, ay, asa na ba yun? Ano sa nalabas ko na? Mamaya ko mapakita sa inyo, ha guys? Pa-update ko kayo. Tapos, ayun, makakapag-edit na ako ng video later. Ito pala yun. Meron pa isa doon, dalawa yan. Yung kimchi. Yung sausawan ng tikman nyo. Puyat-puyat tayo. Para isa guys, ayan, tutok bato. Waiting sa ating, while waiting sa temperature ni Hugo, papakita ko muna sa inyo yung mga gamot na pinainam ko sa kanya na masasabi ko effective. Wala lang siya sa mercury, kaya, pero tomorrow na lang daanan natin, okay dad? Yung mga plastic ko. Oh. Ayan, ito siya. Ito kasi, wait. Sobrang ganda nito. 36. Ah, normal. Sobrang ganda nito kapag meron ng plema yung bata. Ayan. Lagundi leaf, herbal medicines, right med to. Minsan right med talaga maganda rin. Pero ito medyo pricey. Ito sa 300 to 400. Pero magaling nga yung pedya na nakilala namin. Ayan, Alnix Plus kapag may allergic rhinitis yung anak nyo, pag ganyang aid. So, may idea na kayo. So, ito yung pinapainom ko. Dati, Allerkid, tsaka may isa pang mas malaki dito or kasi yung price lang din niya. Pero ito yung effective kay Hugo. Ayan, ito daw is 3 times a day, 5 ml to twice a day dahil nga sa sipon niya. So, ayan lang. And, thank God, 36 na siya. Sorry, hindi na siya umakyat later. So, ayun, yun lang naman. Yun lang naman, guys. And yun lang yung update. Grabe, roller coaster. Hindi kami nakatulog. Ay, almost 4 days, no? Kaya today ang last na... Ay, grabe. Thank you, Lord. Para matindi talaga ang prayers. Tsaka mag-invest talaga kayo sa health. Kasi sa Hugo, wala kaming masabi. Na-experience namin yung sobrang init niya. Thermometer, 37, 38, 39.5. Pero huwag kayong magpapanik. Kasi sabi nga ni Hans, kapag nagpanik kayo, masisira yung discard niyo. As long na yung anak nyo, syempre, alam ko naman yan, alam nyo, may instinct pa yung nanay. Pero, mag-invest kayo sa health talaga ng bata, like exercise. Syempre, kahit gano'n tayo ka-healthy, minsan, hindi tayo makakalusot sa virus. Pero, guys, kapag naman na nulusutan tayo, syempre, tsaka bata, normal, ang magandang investment is makapag-workout. At si Hugo, kahit nag-13.5 kumakanta, nang bubuli, malakas siya. Kaya sabi namin, hindi namin siya dadalhin talaga sa hospital. Kasi alam na lang yung mangyayari doon. Pwede pa lang dinali nila sa hospital doon. Ha? Yeah, nakaraho. Sobra. Thank you Lord talaga. Sobra, ha? Kung in-observe pa natin ngayon, hindi natin kailangan dahil sa nag-open. Pero if ever maging worse na naman ulit. Pero para peace of mind na rin yung... Oh, what is, di ba? So, yun lang. Peace of mind na rin namin kami na if ever man na may Ay, asan yung binali kong gamot? We left it in the car. Yung gamot? Yung sa mercury, kailangan mong kunin yung dad. Ano ka? Nandito lahat yun. Sama-sama yun sa pula. Hindi, yung sa mercury. Ano mercury? Binili kong gamot. Yung
tempra, tsaka yung... Sabi mo sinama mo lahat dito sa pula? Wala nga eh, nasa harap yun ang car. Kasi maliit lang yung bag ko eh. Kailangan mong kunin yun, please. Nasa harap ko yun, for sure. Bumili kasi ako ng tempra forte. Partida, mali pa yung nabili kasi pinabi ko lang sa angkas yun. So, nagkamali pa ako ng dosage, which is sobrang kulang. Kailangan pala at least 10 ml. Ang pinapain ko lang 5 ml. Pero at least, di bali nang kulang kaysa naman sobra. So, ayun. Thank God, kasi it's may peace of mind kami. If ever man na magkaroon siya ng fever again, 37.8, if ever daw mag 37.8, i-tempra 40 na 5 ml. Tapos, antibiotic. Pero kung wala, okay lang. Ang good thing din kay Hugo, maroon siya mag-spit ng flema niya. So, okay. So, yun. Thank you. Thank you guys for watching. Sana nakatulong tong vlog na to. And alam nyo na, kapag may anak na kayo or magkakaanak pa lang, alam nyo na kung anong mga kailangan gawin nyo. Huwag magpapanik. Okay, huwag agad-agad dadalhin. Kasi feeling ko, sa nangyari sa amin, kapag nagpa-ER kami agad-agad, for sure kung wala si daddy, kung ipapanik din, nasa ER na kami, naka-confine na yan at libo-libo ang mga, alam mo yun? HMO boy. So, ayun guys, buti na lang talaga si daddy is may naging background siya sa ganyan. And experience siya. Kasi ako before, sa totoo lang, hindi naman sa pag-ano, konting sakit lang ako or what, hospital since walking distance, laki sa lolo at lola, tapos syempre maraming sumusuport ng mga tita, tito, so konting kibot talagang panic ng lolo at lola ko, dala agad ako sa hospital, pero ending, gumagaling din naman, confine mga ganon, pero ito, kaya naman pala sa house, at least tsaka kami, ayun, masabi mo talagang, ano muna, first aid talaga muna, importante. So, ayun. Yun lang. At yun ang na-experience namin. But, sabi ko nga kay daddy, hindi tayo pababayaan ni Lord. Talagang parto ng buhay kapag may anak ka na, party talaga yan ng buhay. At dyan yung magbubuo ng pagiging magulang mo. Alam mo yun? Kasi, wala eh. Hindi natin makokontrol yung mga ganyan. At saka sabi ko, ayoko na magpaka-stress sa mga bagay na hindi ko kontrolado. At alam ko na, hinahayaan ni Lord mangyari yan para may matutunan ulit kami. And ma-experience kahit pa paano to. At least next time, alam na namin na hindi kami kapanik basta-basta. Unless talaga sobrang hina siya, hindi siya responsive. That's the only time that kailangan namin siyang dalhin sa hospital. But as much as okay siya, ganyan, di ba? So, nakakatuwa dahil... Magandang investment talaga. Pero hindi lahat. Kinuha ko rin pala. Okay. So, yun lang, guys. Thank you so much, guys, for watching. And thank you sa journey na to. Sana may natutunan kayo. And, ayun, another journey na naman na masishare ko sa inyo. So, ayun. Bye!